good morning. Good morning dito sa amin. Philippine time lang tayo. Ayan, bumili ako ng ganito guys. Yahoo! Buksan natin. Ngayon ko ito ng unboxing. Ayan. So, i-try natin kung okay ba siya. Kung hindi siya okay, balik sa binilihan. Ay ano siya. Remote. Ayan, resibo. Bumili ako guys. Nasa 1990 siya. Ayan. Tapos, ilagay na natin dito. Tama ba? Patsamba lang. Patsamba. Kaya ako nakaganito guys kasi bibili ako na pagkain. So habang mabilis lang pala to ilagay natin sa gilid. Maganda siya guys. Ayan. Flexible na kasi siya. Yan ang bagong ni GM. Ayan. So ilagay muna natin dyan. So i-try natin guys kung ayan siya. Tama ba? Ayan yung pwede adjust. Ganyan. Okay, ilagay na natin to. Yes. Okay na guys. Bilis lang. Yahoo! Mayroon na akong bago na naman na pwede siya ganyan. Pati ganyan para balance siya. Ayan. Yan yung aking binili guys. Kita kasi yung aking higaan doon. O diba? Yay! Ayan yung ko, iPhone ko nakalagay dito. Try lang. Collection ni GM guys. Ayan ang collection ko guys. So, pag resibo. Didilim yung aking cam. Tsaka pwede mo pa ganyan. Pwede mo pa ganyan din. Yeah, yung aking bago. Tabingi sa saka ito. Yung remote control niya. Charot! Ayan guys, yan lang. Yan yan yung aking nabili. Ngayon ko lang yan guys na unboxing. So okay ba? Okay ba siya? Maganda naman. Yan. O, diba? Yay! Yan ang aking tripod, bagong bili. Sana po nagustuhan nyo ito guys. Ang sunod na bilihan ko yung gaya ko kataas para kahit saan pwede na ilagay doon sa likod. So naka-stand lang siya doon. So ito kasi guys sa pang lang, lamesa lang siya. Pero maganda naman siya, diba? Yan yung aking binili guys. Sana nagustuhan nyo yung aking unboxing for today. So, nagmamadali kasi ako guys. Bibili ako ng aming makakain. Kasi Sabado ngayon eh. So, ayun guys. Thank you so much. Thank you so much for kung hindi pa po kayo
naka-like and subscribe sa aking channel. Mag-like na po kayo para lagi po kayong updated sa aking mga new video. Ayan, thank you so much for watching guys. Maraming salamat nga pala sa pagpipray sa akin kasi ngayon medyo mapula-pula na yung asam. So ayan, medyo okay na po si GM. So, kailangan lang mag-ingat sa pagkain. Once again, nagpapasalamat din po ako kay God kasi andyan siya parati, nakagabay sa ating lahat. At ang aking amo na napakabait guys, wala na akong masabi. Ano siya, hindi niya ako pinabayaan. Kahit na marami na siyang nagastos sa akin, obligasyon naman niya talaga ipagamot yung kanyang kasamahan, di ba? Ang kanyang maid. So, pero nagpapasalamat pa rin po ako sa buong Team Dotdot, sa buong YT friends ko guys na nag-pray sa akin, na gumaling na ako, na-miss ka na namin Gem, ayan. Thank you so much guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsusuporta sa aking channel. Ayan, syempre, hindi rin po ako sasahod kung hindi rin po dahil sa inyo. Kaya, hindi po talaga ako nagsasawang pasalamat sa inyong lahat. Kahit bihira lang akong maka-ikot sa inyo. So, maraming salamat sa inyong lahat. Once again, God bless us all. Dito lang guys, mag-end muna yung aking vlog kasi aalis ako. Ulit-ulit. Bibili ako ng ng pork belly. Pork belly ba yun? Para naman may iba naman. Kasi kakain kami ng rice. Yung amo ko ayaw kumain ng rice. Kami lang ng aking sir kakain ng rice. So, bibili ako guys. Yung amo ko wala. Na groceries. So, kaya nakapag-vlog si Jem. Ayan guys, pasensya na po pala kung wala ako sa aking LS. At kailangan ko po matulog ng maaga. Nagre-recovery pa ako kasi medyo nagka-anemic sa kakawaiti. Pero hindi naman siguro po. Talagang bumaba lang yung dugo ko. Kaya medyo yan. Hindi pa gaano mapula ang asa ni Jem. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi po tayo mag-iwanan. Ayan, kapit lang. Ayan, sabi ng aking mga mga supporters, huwag daw akong mag-alala kasi nandyan lang sila. Ayan. Nandito lang po ako para sa inyo guys, no? Nung nakaraan umiyak ako sa vlog ko, pero hindi ko pa yun na-premiere. Kasi syempre, may pinagdadaanan tayo. Ayan guys, once again, happy Saturday sa ating lahat. Or happy Saturday, happy weekend, ganyan. Ayan. Thank you so much for watching for my vlog. God bless us all guys. Thank you. Love you. Smile is the best. Ayan. Smile muna tayo. Thank you talaga guys. Thank you mga lalabs ko dyan. Namiss ko talaga kayo. Ayan. Mamaya na tayo magkita doon sa mall. sa mall. Ayan. Bye-bye.